kabataan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan hapot-naan? Ngunyan, uya ang hapot. Pilipinas! Good morning po, Legazpi City, Probinsya Canalbay, Luzon, Visayas, Mindanao, mga Bicolano, saan man napartikan mundo. Welcome po sa indong programa ang Anhapoting di po sa DCGB. Good morning po sa indong mga may mga travel ngunyan. Ingat-ingat po sa pagmamaneho, Lunes Santo na. Kaya ngunyan pong aldaw, mga tugang nin Lunes, sa indo pong madadangog ang mga dramang pangmahal na aldaw, para po duman sa mga parantabay ni tradisyon na po ini na pinagigibok kang DCGB na kada Semana Santa, madadangog dindo mga tugang an mga reflections kan sa tuyang invited na mga kapadian digdi po sa tuyang dioceses, Kaya inutong ko na po ini na para po sa mga parantabay ngunyang pong pagkaaga, diyan pong 11 o'clock to 12 noon, sa ino pong madadangog mga tugang ang reflection ni Bishop Joel Bailon. Ang sa tuya tabing obispo sa Diocese kan Legazpi. Magantabay po kamo dyan, tamagayon mga tugang an mga binuhian na mga paghurup-hurup kan sa tuya tabi na ginagalangan na obispo sa Diocese kan Legazpi. Kaya dyan pong 11 to 12, mga tugang sa programang Aramon niya to, sendo pong aramon, mga tugang an mensahe kan sa tuya tabing obispo digdi po sa Diocese kan Legazpi. Si Bishop Joel Bailon, 11 o'clock nin pagkaaga. Tapos pagka alas 2 po nin hapon, imbes mga tugang na usapang pamilya sa indong madadangog, sendo pong mamomonitor taod-taod mga tugang sa DCGB ang kasaysayan sa buhay ni San Pedro. Sisay midbinindo mga tugang San Pedro. Saro sa mga pinagkakatiwalaan mga tugang kan sa tuya na kagurangnan. Pero dahilan sa may part kan sa iyang buhay na luminuya, nagluyaan sa iyang pagtubod. Kaya mga tugang kang dinakop kan mga soldado san sa tuyang kagurangnan. Kanya na siya duman sa kadakol na crowd, mga pariseo, kadakol na crowd duman. Saro sa nagkapirang tao na kamidbid sa iya, asin siya hinapot. Bako, ikangaya ang saro sa mga disipulo ni Kristo. Tulong beses mga tugang na pinagnigaran ni San Pedro ang sa tuyang kagurangnan. Tapos, before kaiyan tinaraban siya sa tuyang kagurangnan, sinabihan niya kaya, ngaya boss, maski ngaya ang buhay ko ngaya, idudusay ko si mo. Sabi ni sa tuyang kagurangnan, ngaya Pedro, di ka magparataram kaan. Ang katotohanan ngaya, bago ngaya magturaw ka ang manok, tulong beses mo akong ninigaran. Nakigkig si San Pedro. Diyan nag-ikot mga tugang ang buhay ni San Pedro. Kaya sa ino pong mababalikan sa tuya pong pagnilay-nilayan mga tugang ang dramang pangmahal na aldaw sa kasaysayan po ni San Pedro. Pero ikatabing nagdadangog ngunyan. Kitang nagdadangog ngunyan. Pero ang bisis ta mga tugang na pigninigaran ang sa tuyang kagurangnan. Pero ang beses niya to, mga tugang na kulang ang sa tuyang oras para sa tuyang kagurangnan. Ang pagnigar sa tuyang sadiri, asin ang pagnigar, mga tugang sa pangapudan kanbal na Diyos, pero ang beses niya to ang na pinagninigaran. Nasabutan mo nga tabi mo, Senyor Henry, ang sinabi mo, salamat po. Ay. Yung, di ba? Pero ang bisis niya to na pinagnigaran. Di ba? Sabuton po taon-taon yan, ha? Now, tapos, mga tugang, sa Martes Santo, sa indong madadangog, duwa ini, si Father Butch Bumbase, si Father Dave Ramoso. Noy, Jerome, madabang ka mo niyan sa tagas? Aputan mo si Ate Jenny, kanso schedule ni Father Dave na Ramoso. Si Manong Dave na Ramoso, may recorded man, tabi na reflection, taod-taod lang. Sabi ni Jenny, baka mag-record ngunyan aldaw si Father Dave Ramoso,
mga tugang ang kurapano ko po dyan sa San Ramon. San Ramon, adi? San Ramon Nonato. Yan, ha? Dyan po, mga tugang sa Parokya Cantaga. Si Manong Father Dave Ramoso. Yan. Tapos, yan po, mga alas 10:30. Tapos, mga tugang, pag alas 3 nin hapon, imbes na akong magprograma sa laog tabi nin 30 minutos, no? Iga po kimagayon na reflection si Father Butch Bombase. Yan. Kaya 3 to 3:30 ako muna inot na mataumang ki-reflection sa Pinkyon mo baby. Tapos madanang og tabi nindo ang reflection kaya ni Father Butch Bombase OP. Order of Preacher. Yan. Pero preload kayo yan sa normal na schedule kan sa tuyang programa na 3 to 4 sa indo pong madadangog man si Henry M. OPM. Order of Poging Mabait. OPM. Tabi, ansa indong madadangog. Di ba? Tapos pag alas 2 ka yan, ang kasaysayan sa buhay ni Poncio Pilato. Yan. Si Pontius Pilate, yan, ang babalikan ta yan. Tapos yan, ang sa iyang buhay, pagurup-urupan ta daw, mga tugang kun, arog man kita kaan sa pagdidesisyon, may mga confusion man kita sa tuyang buhay, sa pagdidesisyon kan sa tuyang sadiri, sisay ang papaurogon ta sa tuyang buhay, ining gusto mong gibuhon, o itong mga bagay-bagay na nakakasugot si mo na pwede kang guyodon pasiring sa kadikluman. Yung baga si Poncio Pilato, baga nagkaigwang problema siya eh. Pero, ang at sa iyang agom, mga tugang saro sa marahay na agom. Ngayon oy, agom, di ka kan makiaram ta sa pangaturugan ko, maray siyang tawo. Kaya nagkanlibong sa Poncio Pilato. Sabi ka nagom niya, di ka nga kan ngay makiaram nga, atayan nga, maray na tawoan. Pinangituruganan ko nga, nangiturugan nga ako para dyan. Kundi paano kaya yan? Na may boses ang mga tao. Di ba? Abangan na lang nindo yan. Aram nindo kung anong question buhay ni Pilato. Kansa iyang pinagpapilan mga tao between Jesus and Barabas. Pero hiniling ko sa pagkatao ni Barabas, gari kulang sa bigote niya. Basta Barabas, sayo sa English baga Barabas, yan. Yan po yan. Tapos mga tugang pagka Huwebes Santo, tayo pong madadangog alas 2 hanggang alas 3 nin hapon ang kasaysayan sa buhay ni San Juan. Puda si Monsignor Chris maguhurong kami taod-taod tabi para maimbitaran ta na matao ki reflection. Kaya taod-taod pagka programa ko kakauronong ko ki masinsinan. Grabe ka. Dudumanong ko si Monsignor Chris sa Bethlehem. Iba ko si Boy, sumusamuyang piloto, boda si Jasmine. Dahil ko itaram kong nata si Jasmine, gusto kong pamidbidon sa mga padi. Tama ka, mandagog ni maman niya. Baka mandagog ni maman niya. Baka mandagog ni batchmate. Ang ama ni ina ni Jasmine, kabatch ko sa Bicol College. Kabatch ko, teacher siya, ako nag-take ako kay methods of teaching ka ito sa Bicol College. Kabatch ko siya. Yung sabihin, si Jasmine, na-identify niya na kumperang edad ko kumpara sa edad ni mama niya. Kabatch ko ang mama ni Jasmine. Batchmate, di ka mag-aditabi, ako malaki ni kay Jasmine, ha? Di ko tabi ini papabayaan na sa imong aki batch, ha? Tapos, mga tugang, kaya maduman ako totoo kay Monsignor Chris Bernarte. Sa maabot tabi na Huwebes Santo, so pag alas 2 pa lang, imbes na usapang pamilya, ang madadangog po nindo kasaysayan sa buhay ni San Juan.
Lunes Santo ngunyan, kaya dapat relax na kita. Naka-schedule tabi niyo, Jerome. Ay, di ka na. Para kung abot ng may blood mo yan, dapat relax lang kita. Lunes Santo tabi ngunyan. Ipamibi niya to mga tugang na maging maray manlugod ang serbisyo kang kuryente sa probinsya kan Albay. May dahil muna yan na bata magkarotan bago digyan sa moyang aircon na saro. Pag naraot ka, nilingo din do. Alright, balikan ko sa pigistorya ko kasi bago pag Huwebes Santo, mga Miyerkules Santo, alas 2 ng hapon, kasabay niya to ang drama na pangmahal na aldaw, ang buhay ni San Juan. Tapos pag Huwebes Santo, alas 8 po din aga, may Christmas kita, the only mass, mga tugang sa buong diocese kan Albay, kan Legazpi, tabi na dyan po yan gigibon sa cathedral. Papanginutan po yan ni Obispo Joel Bailon. Iyo po. Pagkatapos kayan, masunod mga tugang sinda Reverend Father Efren Momoy Borromeo, as in Deacon Mar de la Cruz. Ang sinapong dawan maguron-oron mga tugang sa programa ngayon tabi alas 10:30 sa Huwebes Santo yan. Tapos pagalaon na nin hapon Huwebes Santo sa ino pong madadangog giraray ang drama kasakaysayan sa buhay ni San Pedro. Then sunod yan ang landas ng buhay, asin pag alas 2 hanggang alas 4 rin hapon, iyo po ang si Isay ka Heso Kristo. Yan. Drama yan. Iyan po sa buong kwento kang sinakulo, tabi, kang buhay kan sa tuyang kagurangnan. Tapos pag alas 4, sa ino pong madadangog si Monsignor Noe de los Santos, no? Monsignor Noe de los Santos. Then, pag alas 5 nin hapon, ang misa para sa Last Supper. Sa tuya pong kukuanon mga tugang ang live feed. Hali po dyan sa Santo Cristo, Quasi Parish. O Quasi Parish. Dyan po sa Dapdap, Legazpi City. Papanginutan po yan ni Father Jonathan Calleja. Tapos, pag Biyernes Santo, ang regular pang schedule mi pagkaaga 5 o'clock tabi morning hirit hanggang po akong alas 7:30 no tabi nin pagkaaga pero siguro pengalan mi na muna sa mga news. I do not know kung may news ba kaming alas 7 pero pag Good Friday gero ka na muna relax na lang muna kita sa iba pang uroron tabi para unless may nangyari sa tuyang kapalibutan kita po may mga bareta diyan mangyari mga pag-iribata naka-broadcast po kita kan. After kang morning hirit tabi, sendong madadangog si Father Austin. Ano nga na Jasmine sa pilyo ni Father Austin? Hay si Jasmine. Yan pa. Si Father Austin sa bagong pade, si Reverendo Padre Tuason. Yan. Bago ining ordinahan, mga tugang kaya inimbitaran mi sa Father Austin, mga tugang hanggang alas 9 po nin pagkaaga. Pero ang aram ko gari, kadman po ini, o recorded na programa ni Father Austin. Tapag Friday, sina po mga tugang mga busy, may kinaraman sa iba pang obligasyon sa parokya. Si Father Austin Tuason po sa Good Friday, then sunod-sunod na po yan, Kalbaryo ni Jesus hanggang alas 12. Pag alas 12 po, madaw nindoan 7 last words, 7 palabras, dyan po sa parokya ni San Rafael. Tapos pag Black Saturday, 7 p.m., sa pong madangog ang Paschal Vigil. Diyan po sa parokya, diyan po sa Quasi Parish, sa Santo Cristo. No? Then ang Easter Mass Salubong, 4 a.m., pag Domingo, diyan po yan sa Sawangan Park. Diyan po yan sa Sawangan Park. Iyo po, yan schedule niya mo. Tigdi po mga tugang sa DCGB, kan mga drama, ngunyan pong aldaw, asin pa ang mga reflections kasarabay ang pinagko-cover kang istasyon kan DCGB na mga aktibidades tabi mga tugang sa tuya tabi na bilog na palibot kang sa tuyang diocese. Okay? Yun tabi. Monsignor Henry, sa pang parokya mo, ang ako po ang kasabay duman sa parokya ni Edgar.
Parokyan Edgar. Kasabay po ako naman. Bibili ng Parokyan Edgar. Iya po. Anyway, yan tabi mga tugang ang mga bilog na i-cover me para po sa endo tabi na kaaraman. And ulitin ko lang, dyan pong 11 o'clock, badangog po nindo mga tugang si Bishop Joel Bailon, ang satuyang obispo, tigdi po sa Diocese Can Legazpi. Okay, alas 8:15 na, oras po sa DCGB. Buda, sa maabot, o tandaan po nindo ini ha. Sa maabot tabi na Huwebes Santo, buda Biyernes Santo, bawal po ang kampanya. Bawal po mga tugang an pagkampanya. Kung may magpapara kuro kampanya dyan, tabi, bawal yan, sabi kan Comelec. Hello? Good morning. Hello? On the air ako, off the air ka. Ano lamang? Nag-walking? Sain? Nag-message ka sa kuya? Iyo, nailing ko ito. Iyo, sa inito. Ngunyan, aldaw? Oo. Oo. Okay. Sige. Naling ko man ang gatsukan mo. Alat ngo na. Alat ngo na. Nahiling ko sukan mo eh. So, sa imong chat, oo. Gusto nga niya ako. Nag-chat nga niya ako si Mayora. si Mayora Pao. Lakad Jubileo, pag-asa ng pamilyang magsasaka. Sige. Ining number. Sige, coordinate ko ining number. Yeah. Pag-abot lamang. Ang abot ninda sa agang Martes Santo. Halabaon ang linakaw ninda, adi. Halabaon no, sa Buanga Sibugay, magyari. Halauhi, grabe ang sendang kwan. Sige, pabantayan ko po. I-text ko ining number. Iyo. Oo, pabantayan ko tabi. Sabihan mo na may matik sa tig sa imong taga DCGB dyan kung may kamidbid ka naman. Iyo. Salamat po, Mayora. Yan tabi si Mayor. Tarog si Mayor. Okay. Sige, bye-bye. Alright, yan. Sa kuya kayang amiga, si Pau. Si Pauline. Si Pauline, ang apod ko kan, Mayora. Takadakol, kinagahagad kitabang sa iya, nagutugtog sa aron. Dakulon siya pigatabangan. Ang apod may tabi kan, Mayora. Gari ang itsura niya, ang kwan niya, iro-iro niya. So, mayor, na wala to ang tabang. Okay, kaya hapon ko sa iya, Mayora. Si Pau, tabi dyan sa ano si Pauline. Yeah, alright, sige. Alright. Sige, tabi. Okay na tayo? Okay na ba tayo? Aramon ta daw mga tugangan mga buena manong o dagdag na report hali po dyan sa luwas kaibaan Mega Force Patrol. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Joshua Bino, nasa linya 8:16 oras po sa Pilipinas. Kamin, Joshua. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paragtaban. Nata medyo hararon. Tama noy. Okay man ang audio ko. Monitor alo tabi sa radyo. Kung okay so kung hararon. Sige daw Joshua. Hello. Makusog man. Okay man. O sige maluyas so talinga ko Yo. Okay, sige tabi Joshua May. Aha. Go ahead. Tong barata. Natutulan ka di. Di ka man natutulan. Natatakot ako sa mga susunod. sa mga masunod na mangyayari. Basta ko dyan, basta kung may problema ka sa mga padi, alimbawa, tayo kagaro, namumuro ka naman, para mo mago. Aha. Madali kita magakuha kipadi, yo. Opo, Monsignor. Iyo, tabi. Sige, tabi, inaanak. Sige, ihado. Okay, sige, go. Yes. Nagdag niya itong istorya reparo ng Unyan BP na nag-obserbar kan Semana Santa ang puro paramilyang pagluluwas
pasasiring sa mga resort, kanya-kanyang mga aroutingan, sabi ni Henry. Reparo man ang mga kapulisan na talagang puga-puga na pag-monitor sa palibot. Oo. May mga presensya ng mga pulis sa mga matatabong lugar. Ehemplo, sa mga resort, may mga naglilibot na mga police personnel. Kaya masiguro na passing orden. Alagad na hapon, kung igwaanin regulasyon ang mga kapulisan o kaya bigi-implementar na mga rules and regulation ang mga resort management. May kinarama sa mga pwedeng itinda sa Laugkan Resort. Aha. And dito sa direct eksperyensya, nag-Corocarigos man kita sa Sarong Resort. Bigdi sa Santo Domingo. Opo. Sain. Santo Gusto Domingo. so, Jerome, gusto ko tabi sa mundo. Hindi ko na. Basta kaya pag-resort, nagka-interest ako eh. Gusto ko mag-swimming lamang sa Black Saturday. Baka sa Black Saturday, baga mag-swimming lamang kita, di ba? Ako. Okay. Sige, go. Sa Santo Domingo. Oho. Ngunyan, habang nasa tahaw kan pag-Corocarigos, sa iba nagkakaraon, sa iba nag-iinom-inom, may mga medyo may tama na. Ilot na naglibot nin nagtitinda, ice drop. Oo. Eh di siyempre, maray na, mainit ang panahon. Sakto may napangod ko sa na may ice drop. Sunod na naglibot na nagtinda, tabak, Ha? Tabak? kutsilyo, Sundang? Bulo? Okay. sundang, kutsilyo, Oo. pangsanggot, Okay. saradit pang mga tabak, Asyab? Gunting? asyab, Gunting? oo, may asyab, supang ko Ang gunting, mabentahonan sa mga mayagom. Sa totoo lang, Iyo. ang gunting mabentahon sa mga mayagom. Pag ang agom din ng lalaki, dahil natataraman, Joshua, Oo. ang gunting, bibog ka lang sa irarom kang kuhan, sa irarom kang, ano yun sa Ulunan. irarom kang ulunan. Bibog tak sa naan dyan, sumataraw mo na gunting. Bibog tak sa naan dyan. Pag makaturog ka bang, mapalpag ka bagay ulunan. Oo. Pag nailing ka nagum na lalaki, na may gunting, minakaturog ulob. Bakit ang girabuhan? Pipasiguro ko na. Okay, ngunyan. Ngunyan, iyan sunod na naglibot. Sundang, kutsilyo, asyab. Nagkiktig sa ibang mga nagkakararig sa resort. Mabati ngayon may mga buryong mga kung may nagkataragay-tagay. Ang sikit ng siglilibot sa Laugkan mataw-tawang lugar, puro mga matatarom. At kaya kung may magpasuraway-suway, magburul-notan, may mangyari. Iyo baga. Actually, Kaya dapat, yan ang- dahil pigutugutan kan mga resort, may makalaog dyan na para tindak yung mga matarom. Dipisil baga. Yung ang ikinakikik Duman sa sa tugma. naga, Joshua, kahit ito ka nagigibo kita kan Bicol Travel and Food Expo, Bitfex, dahil mo man inabutan eh. Ang itong sa exhibit, bawal kami magpatindaki mga sundang, ano man na matarom. Taba ka may makalaog sa mall, bumakal duman, magwala-wala, dipisil baga. Di ba? Oo. Kaya, siguro sa mga resort gayon, ini-advise ko sa indo, business baga, siguro di ka magpalaog kay mga paratsenda nin mga tabak, mga gunting, etc. Ano man na matarom, maski mga paratinda ki martilyo o ano man na bagay, patok. Di dapat kita kan magpalaog yan sa mga kontabata. Ang tao dyan, nag-iinom-inom, bulan nag-enjoy. Go ahead, Joshua. O yan dito ang ikinagkikig ka sa udmata. Ang pagkatakot, tabati ngayon may nag-iinom-inom. Iyo nga ni. Paano nga kung may medyo may tama na, magdirekluman si paghiling. Iyo baga? O yan ang posibleng pwedeng mangyayari na dapat malikayan. Kaya sarong hapot yan dito, Henry. Dapat sa Kung practical security, di pagbawal yan. Kung
kung igwa, Oo. in kumbaga security protocol, may kinaraman sa mga dapat at hindi Oo. dapat makalaog sa mga resort. Oo. Lalo pang ngunya na panahon, ngunya si Manang Ines sa mga abot pa. Yes, yes. Expected ang pagkakulkan mga tao sa mga resort Oo. dahilan sa holiday as in mainit na panahon. Nangyari na yan sa nangyari yan sa resort. Oho. Sa Sain, sa Santo Domingo. Oo. Sain duman. Dahil ko na sabihin sa pangarap. Ah. Dahil ko na sabihin sa pangarap. Okay, ayo, pwede man. Ya, nagano ka duman? Nag-swimming. Nag-swimming? Opo. Okay. Mga 2 oras na swimming. 2 oras swimming. And eating. Sige, din na kumahapot. Tansod kan hapot, medyo delikado eh. Diyan ka, ka nakaagi sa lidong. Ayaw nga na eh. Yan eh. Ang sunod ka na hapot, delikado na kumahapot. No further question, Your Honor. Sabi ba gani, Senador Cayetano, I will stop there. I will stop there. Sabi ba ganun, Senator Ruben? Ano? I move. I'm Dun, pag nangyari, please do not move. Okay, sige. Ayaw tayo bibig. Apot man sana. Oh. Diyos Rubino, this is Jimmy. Thank you, Joshua. Kanginot, na-interview ko si Dr. Cedric Daep kaya. Tadinis ko termi, anon mga safety measures kung ang ikangayatag sarili ka ki-resort? Swimming pool, dagat, o whatever. Ang magayonon man talaga dyan sa resort, iyan na banggi baga. Iyan na banggi. Mag-night swimming kang banggi. Magayonon dyan oy. Mag-night swimming ka na banggi. Tang night swimming kaya sabi kan iba, gibo na sa nangayani na aga ta. Madiklom mayani pagbanggi ang night swimming. Ang night swimming mo ngaya aga na sana. Tamaliwanag. Sabi kan darag, ayaw nga tabi may. Di tabi. Now, number 1, pag nakainom na, di mo pagtugutan ang kairiba mo na mag-swimming din solo. Dapat may kairiba siya na bakong buyong na dai nakainom. Saroan sa preventive measure na pwedeng gibuhon. Hali yan sa statement ni Dr. Cedric Daep. Basta pag may time, karoon ka naman si Dr. Cedric Daep, maski bako ng Holy Week. Ano? Pag ang buyong, maski tatao maglangoy, di pagtugutan na mag-swimming unless na may kairiba na dapat bakong buyong. Di ba? Dai mag-swimming, kundi ka magduman sa abot sa liog mo ang tubig, kundi ka tatao maglangoy. Ngata dyan baga, Kuya Nims, magayon nung baga mag-swimming, nang kariba mo, sweetheart mo, nag-enjoy bagaan mag-shota pag nag-swimming ka mo, di ba? Kung misis mo ang kariba mo, garbibayaan mo tulos duman sa tubig. Siya daw makakarelate naman kang upe, di ba? Kung ang kariba mo misis, makaskason magkaalala lalaki duman sa kwan. Makaskason makahali ang lalaki sa dag. Ay, may nito na nga agom, tama na, magilid na nga ako agom. Pero kung iba nga ang kariba, kahaloy sa dagat. Di ba? Dapat pirmikita may pasiguro para mga tugang sa safety kan sa tuyang pag-iriba. Lalo nan mga aki. Tabi, ileso report ni Joe Marcan sarong kasobang aga, may nagadan baga, kanabutod mga tugang sa sarong persona. Day tatao maglangoy, yaon sa dagat. Saka, di ba? Ang sarap pang protocol mo niyan, dapat ang mga tubig na pigainom sa mga resort, benditado, lalo na pang chaser tabi. Kung mairinuman pala ang tubig, pabindisyonan mo sa chaser mo, ngani na daing problema. Sabi kang texter ta, galing nga gibu-gibu mo yan. Masyado ka na. Dahil nga nagot mag-swimming, tayo ito maglangoy. Pero kahit dyan Santo Domingo, paborito ko yan na, so resort mo niya na pigme-maintain ni, ni Oden? Reyes Beach? Paborito ko Reyes Beach? Ngunyan pala, may kuha na
Buda, basta dyan man sana. So mga kaugmahan kan, mga kansultero, di ba? Yeah. Indang ko niyang kung gusto, dahil na pa ako nagkakadyan. Alright, so yan tabi, mga tugang ha. Seriously, pag masuriming tabi, dahil nanggad magkarigos na buyong. Number 1 yan. Ikadua, kung may aki, an aki, dahil pagpabayaan na mag-swimming, na dahil karibang gurang. Mag-ingat sa pag-drive. Pagpauruli, de mag-drive na nakainom. Tapos, yan ang motor na yan. Ay, nako, de magmotor na nakainom. Dulo kung magbarka, nag-iribahan, mga makaskason may napadalagan. Mag-ingat po kita, ha? Alright, alas 8:29 oras po sa Pilipinas. Magbabalik po ang hapot. Magalipas lang kan mga patalastas. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Ang oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Probado na sa serbisyo dahil nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Global Albay angat lahat, oh, go Joey Salceda. Global Albay angat lahat, oh, go Joey Salceda. Probado na sa serbisyo dahil nang napatunayan. Iboto, number 2 sa balota. Joey Salceda para gobernador. Angat ang lahat, Global Albay. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butikan nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Jaime Fabregas po. At Manoy Wilbert Lee po. Para sa murang pagkain, siyak na trabaho, sapat na kita, libreng gamot at libreng pagpapagamot. Muling iboto, number 88, Agri Party List sa balota. Agree tayo dyan, Manoy. Dito na tayo sa party list na tunay na nagtatrabaho. Iboto, number 88, Agri Party List, muling itanim sa Kongreso. Iboto Agri Party List number 88 sa balota. Grabe man ang namok digdi. Kaipuhan ta ng mag 4 o'clock habit. Ano man ito? Hanapon ta asin linigon ang mga lugar na tigi-istaran kang namok. Sige, linigan taan sa gurong. Itapok ta naman ang lumang rueda dyan sa gilid. Natapalan ta 4 o'clock. Dahil nagtatao ini nin sufisyenteng panahon bago maging aktibo ang mga namok. Dahil kita matutugtunan ng namok pag wala nang nagbubunay na namok. Kaya mag 4 o'clock habit na. Sarong pagirumdum kan Department of Health CHD Bicol. John Trinidad, iboto natin. Tangkilikin natin ng sariling natin. Magkaisa upang umusad. Iluklok sa mayor ay John Trinidad. John Trinidad para alkalde ng UAS. John Trinidad. Problema para buscar progreso sa tercer distrito ning Albay.
Kabredo nagpag-iibukan mga infrastrukturang nagdarang progreso. Iboto mo, Congressman Didi Cabredo. Didi Cabredo. Iboto mo, Kong Didi Cabredo. Congressman Cabredo. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauod, serbisyong totoo, produktong garantisado. Mag-Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauod. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Webes, alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Gin is in, gin to win, gin's nanalo, promo na! Sa Ginebra San Miguel, may chance manalo ng 1 milyon o cash prize, motorcycle o jersey. Tignan lang sa ilalim ng cap o selyo ng participating Ginebra products at i-claim ang prize sa partner outlets. Gin's nanalo, promo na! Terms and conditions apply. Visit Ginebra pages for details. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 per DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Gin is in! Gin to win! Gin's Tanalo sa One Ginebra Nation. Promo runs from March 15 to July 31, 2025 for DOH FDA CFRR permit number 0017 series of 2025. Drink responsibly. Ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Ang Desloria, desidido para sa distrito. Kaloy ang Desloria, determinado para sa mga albayano. Sa mauswag na distrito, kaibanan si Kaloy Loria. Ay kamalig, daragal, gaspi, manito para purato. Magkasararo, kitang gabos, marina. Para sa tunay na magsarap dito sa mauswag na distrito. Para sa mga albayano, Olga Malig, Daragal, Gaspi, Manito para purato. Magkasararo, kitang gabos, marina. Para sa tunay na pagbabago. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong para omang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Sa mabot na pirilian, dahil tabi nindo paglingawan, sultati sana, Chino Garcia, numero 1 sa balota, iboto! Rider ginubatan, Chino Garcia, dakulo na gibuhan, di lang basta napangako kundi may napatunayan na, ang maging servidor nin banwaan ta, infrastruktura, agrikultura, basta ki amigo, may resulta, mas bagayunon, naginubatan, Chino Garcia, daig paglingawan, angat ang lahat, parang durugan, angat ang lahat, Chino Garcia, angat ang lahat, parang durugan. Mga kadistrito, sa tuya pong iboto for board member
Manny Ribaya. Manny Ribaya. Number 8 sa balota. Tandaan. Numero 8. Manny Ribaya. Iboto for board member. Board member na tunay, maaasahan. Numero 8 sa balota, by Manny Ribaya. Let's go! Manny Ribaya. Number 8 sa balota. Iboto for board member. Let's go! Kadakulab na moment sa trabaho? Importante na may kasangga sa tungkasing stress at waldaw. Kaya piliun ang malalauman. Ikape mo na yan with Jim's 3+1 Coffee Mix na may plus ingredient na Korean ginseng para siguradong feeling alert as in feeling energized ka. Plus na plus talaga ang Jim's 3+1 Coffee Mix with Korean ginseng. Mababakal ang Jim's 3+1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada, supermarkets, groceries, convenience stores as in drugstores sa indong lugar. Jim's 3+1 Coffee Mix. May plus ka sa life. Mahigos, matinabang, padaba kan masa. Iboto, number 2 sa balota. Adrian Salceda para congressman. Angat ang lahat sa 3D. Angat ang lahat kay Adrian Salceda. Adrian Salceda ang sigaw. Para sa bayan, panalo na to. Sa 3rd District tayo'y isa. Angat ang lahat, walang maiwan pa. Adrian Salceda ang sigaw. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Ganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamak-hadog, sure nakikita ka best. Ang Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Hello, ako Bicol Party List 131? Ay, yes po. Abot ko lang po kung ini ang opisina kan ako Bicol Party List 131. Opo, sir. This is 131 Ako Bicol Party List. How can I help you? Abot ko lang po kung 131 ang numero kan ako Bicol Party List sa baluta. Ay, iyo tabi. 131 ang numero kan Ako Bicol Party List sa balota. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasunod pa, number 131 sa balota. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Orgulyong congressman, lalo kan mga Bicolano. Bagong liderato, bago naman. Sa bago may kauswagan. Sa bago may asenso yan. Sa bago kong Gilbong galon. An para tukdo na hinahangaan. May humilding puso na may inadalan. Kasurog lalo kakasaraditan. Si attorney kong Gilbong galon. Bagong pag-asa, bagong liderato, bagong Premier Distrito. Iboto, Congressman Jill Bungalon, numero 1 sa balota. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, Chief Ramer. Sandali lang, nasa linya mo si Angel Mostaza. Kay ba po ang DSWD? May kinarama sa nagkapera niya itong kahaputan mo niyan. Angel, good morning. Yes, good morning VP Henry. Yes, and good morning sa yung mga paraan tabay. Ito parang kuman giraray. Si Ma'am Donna Osyal, ang Social Welfare Officer for and siya po VP ang pamayo kang Crisis Intervention Section kang DSWD Bicol. Tangan hapoton ta VP, malinawan kita para di sa bagong guidelines para sa ayuda sa Bago man ang ganin, Angel? Bago? Apo, VP. Apo. Bago Okay, Apo. sige. Ma'am, nasa ibong na linya po si VP Henry sa DCGB po. Opo. Ma'am Donna?
Yes, VP. Good morning po, Ma'am Donna. Morning. Opo. Morning, everyone. Yes, salamat po ma'am sa oras sa DCGB. Ma'am, tayo po kami pangkabuan na detalye. Ano po ang bagong guidelines o importanteng regulasyon sa bagotang guidelines tabi na ilinuwaskan DSWD? Sa AKAP po, ano? Tungkol po VP? sa AKAP, Ma'am Donna. Opo. Sige po. For 2025 AKAP, Opo. prevailing guidance natin is the JMC 2025-01. So, ang bago dito is hindi na lang siya DSWD guidelines. So, it's 3 agency guidelines. Opo. Kasama dito si NEDA and si DOLE. So, isa sa pinaka-major change siguro sa guidelines is kung 2024 po ay kasama yung mga minimum wage earners. Opo. Ngayon po sa 2025 ay dapat below minimum wage earner po yung beneficiary. So yun po yung pinaka-major talaga, but Opo. all others halos the same lang naman po. Opo. So, mas magayon madam na nasabi mo, antay ito mananggad palan, so inot, ka na interview taga ka ito. Kasi na interview ko madam, ano, kang inot? Not sure po. Ay, gariba ko. Gariba. So, ang pagkakaiba kan dati sa ngunyan, ang qualified para sa AKAP program, iyo po ang mga tao nag-receive below minimum wage. Tama, ma'am? Donna? Yes po, VP. Opo. Pag sinabing below minimum wage, bako ini parareho sa buong Pilipinas? Yes po, oo. Meron tayong regional and provincial rate na ino-observe ng. Opo, oo. Sa Bicol, as of April 5 siguro ito, ang minimum wage is 400... 20 pesos eh. From Yeah. 395. 395 plus 20. Opo. So it's, magkano na ba? 415? Oo. 415 per VP. And then by December, may another 20 pesos na increase. Opo. Pero ma'am, ang susunod ng takaini, iyo po sa existing niya na minimum wage na 415 per day. Opo. So dapat para mag-qualify ka sa AKAP, 414 ang iyong kita. Yan ang gusto kong iapot sa imo. Kung ikaw nag-receive ka 415 a day na sweldo, dapat ang sweldo mo 414 pababa. Tabi, pag kinumpute mo man ito totally, pag dinivide mo man siya into days of work, tabi, dapat dahil siya magsobra duman sa dahil magbaba. I mean, dahil siya makasubra sa 414. Tama, Ma'am Donna? Yes po, VP. Opo. Ano po ang rason o rational sa likod kay ini kung nata po arog kay ini ang naging laman kan sinabi ng guidelines na bago? Actually po, kami din medyo naguluhan. Bakit hindi nakasama yung minimum wage? Kasi kung tutuusin, case difference lang naman. But I think meron talagang sigurong ibang pananaw si NEDA and si DOLE about this program kasi them coming in, yun yung pagkakaiba na from 2024. Opo. So siguro baka mas gusto nila na yung mas pinaka-nangangailangan talaga. Although we really understand na kahit 415 pesos yung per day ng isang ordinaryong manggagawa. Opo. Kailangan pa din naman talaga nila ng ayuda or assistance. Yes. Oo. Kung ihilingon mo talaga, medyo magabat-gabat ang buhay, Ma'am Donna. Yes, opo. Pag-araw ka na 500 per day siguro, hirap pa din kasi Yes, oo. Pero tama ba, ang nag-formulate kang guidelines na hindi, bako lang DSWD, kasabay itong DOLE at sa NEDA, Ma'am Donna? Yes, VP. So tulong agencies. Joint memorandum circular siya ng NEDA, DSWD, and DOLE. Oo. Kailan naka-scan ako digdig kaya na bago mo yung circular, they so justification o garing. Tama, ma'am? Opo. Wala so just the general appropriations, etc. Wala so justification. Although ang pinaka-rational behind the AKAP program is yun na nga po, maibsan yung epekto ng inflation sa mga below minimum
wage earners. Oh, okay. To provide fine assistance, not exceed to, yun. Okay, medyo. Okay. So, with that, ma'am, tama ba? May, so mga dati na nag-receive kay AKAP, dahil ko aram kung maulit sa Giraray, or itong mga dating nag-receive na above minimum wage, sure na din na po sila kasabay sa listahan mo niyan. Opo, pag minimum wage earner ka and then pataas, Opo. hindi na po magka-qualify for this year's implementation. Oo. Pero dapat ihapot ko po sa dole ini ano. Nangalas na ako, Ma'am Donna, kasi di ba pag trabahador ka, I do not know, baka may mga exemption, ihapot ko sa dole ini, baby tomorrow. Pag dahil ka nag-receive ki minimum wage na 1,414 per day sa Bicol, ibig sabihin, yung employer mo is violating the RTWPB or DOLE the minimum wage. Yun na nga po, Diba? Diba? Isa nga sa mga requirements, lalo pag formal employees, may mga payslip. Correct, yung correct. certification ng employer. Kaya inisip din namin, sino mang employer yung magsacertify na ganito yung binabayad niya sa kanya trabahador. Kung mapapunish siya ng mga ng DOLE. Diba? So, pwede kang balikan employee mo, o pwede kang reklamo na nag-certify kang unemployado mo, araw ka ng sweldo. Yes po, non-compliant siya. Iyan. Tutuusin. Sige, madam, ta sa aga, padumanan ko ang DOLE, tahapoton ta ka ini. Takong araw ka ng di ba, ma'am, ang saro sa requirements para ma-qualify ang sarong empleyado para dyan, dapat may certification ng employer na araw ka ng sweldo mo? Opo, for formal employees, dapat may certification ng employer. Opo. So, ang nakikita natin dito ngayon sa 2025 guidelines, hindi na talaga makakasama yung halimbawa, mga security guards, sales lady, yung mga talagang may regular income. So, ang pwedeng, kaya siguro yun isa sa mga reason why talagang hindi na nila sinama yung minimum wage earner. Gusto nila mag-focus doon sa mga informal workers natin. Halimbawa, okay. Mga driver, talaga. Tricycle driver, pedicab driver, ganyan. Mga maliliit na magsasaka. Ma'am, paano po iyan i-verify giraray kang DSWD kung ang sarong tawang ini qualified na mag-receive po kang benepisyo? Apera ka na certification kang employer o ano pa po ibang pigihiling na attach documents para po mag-qualify ang sarong persona? Opo, so opera kang certification kang employer, pwede din pong mag-certify ang LGU, pwedeng si MS or si CSWD officer na ganito yung kita nito, halimbawa kasambahay, for example, pwede din po sa barangay level. Opo. So pwede din mga association presidents, halimbawa po ba yung mga drivers, diba may association yan. So pwede din sila mag-certify. Ayun. Okay. Paano po mo yan i-validate tabi kung qualified ang sarong persona? Well, kami naman po, ang main tool lang namin is meron kaming pinapafill up na form, yung tinatawag namin general intake sheet. So doon po, i-declare nila under oath yung kanilang trabaho and income. And meron po yung ating mga social workers. So pag nakita nila na yung base sa interview and sa dineclare na income at trabaho ay eligible naman sila, plus the certification coming from LGU or from association presidents, for example, or from employer, ay qualified naman siya per guidelines, then we will provide the assistance to the beneficiary. Ayun, oo. Ang kasambahay, Ma'am Donna, kung di ako nasasala, ng bagong wage, kwentang niyan, rate is 6,000, minimum 6,000 pesos eh. Dati 5,000 yan, ginibong 6,000 ngunyan. Ang kasambahay po, qualified na mag-enter dyan? Opo, basta po, again, below minimum wage. Oo, so may separate tayong standard rate for kasambahay or domestic ayun, workers. oo. Kung halimbawa 415 ang dapat ma-receiving mo, 415 times ngayon 26 kung may day off, nasa 10,000.
ang kasambay 6,000, hindi kung talaga klaro na below siya kan daily wage. Hindi po pwedeng basehan yung daily rate Sa kasambahay? Sa kasambahay. May separate siya. Dati po 5,000 parang i-check ko lang po. Pero ngayon, nag-increase din po sila. Ayun, yun. Okay. So, ma-assess man garay po ka, ano? Yes, may mga po. kasambay man naganaharal lang kahon ang sweldo? Opo. So, Masalangkaw pang sweldo sa amo? Meron ba nun? So, depende pa din po yun sa assessment ng aming mga workers at Yeah. kanilang dineclare na information. Opo, okay. Ma'am, basta, sige, sa aga, papadumanan ko ang dole para makaunong gaya. Basta klaro ngon yan, nang saro sa importanteng guidelines ta, nang qualified sa AKAP, itong mga tao na nagre-receive in below minimum wage. Yes. Daily wage. Daily wage. Opo. Ma'am Donna, salamat po unless na may pangapudan po kamo sa publiko, tabi. Baka may mensahe kamo, hali po sa inyong opisina o sa DSWD. Go ahead, tabi. Wala naman, VP. Although kung meron silang mga katanungan or concern, lapit lang po sa aming mga opisina. No? Siguro alam naman natin ng mga nakikinig yung aming opisina. But basically, sa regional office po, meron kaming opisina rin sa Quezano. Opo. Meron din po sa Rawis and sa Buraguis. Opo. Pero sa mga provinces po, nandoon naman po yung aming mga satellite offices sa mga major cities and municipalities per province. Opo. Thank you, Ma'am Donna Osyal. Mabuhay po ang DSWD. Thank you. Hanggang Thank you, rin po VP. ang office nindo, Ma'am? Hanggang Wednesday po. Wednesday, whole day o half day? Depende po sa de-declare ng national. So civil service, half day sinda sa Miyerkules Santo, sa Miyerkules Santo. Pero ang sure po, closed ka mo sa 17, 18, ano? Opo. Monday, 17, 18, 19 kasi usually may Saturday kami pero this Black Saturday wala na muna. So magbabalik po ang aming mga opisina sa 21. Yan, Easter Monday na. Apo. Easter Monday. Thank you, Ma'am Donna. Mabuhay po. Okay, VP. Apo. So, yan po, VP Henry, si Ma'am Donna Osyal, ang Social Welfare Officer for and siya man po ang Crisis Intervention Section kan DSWD Bicol. Ang mga dagdag na balita, Angel Mostaza, DCG. Thank you, Angel. Live from DSWD Rawis. Sabay po si Ma'am Donna Osyal. O, klarado ito ay salbatana, Jing. Igwa kimawaraan ngo niyang dagdag na income, no? Pero iklaro ko ito sa dule, sisay na employer ang ma-certify na ika-below minimum wage ang pag-receive mo. Naglawag lang sa isip ko ito. Diba? Naglawag lang sa isip ko ito. Sisay ma-certify ka iyan na below minimum wage ka. Na kung gibuhon mo iyan, pwede kang baliktadan, pwede kang kasuhan, tabi, you are violating the RTWPB circular o DORE circular para sa minimum wage earner. Iaputa daw yan sa dule. Diba? Iaputa sa dule. Jimmy, nasalita po, nasa linya. Jim, kami Jim. Yes, salamat BBP. Maray na aga sa mga paraan tapay. Makakaroon niya tungo niyan si Mayor Chino Garcia. Kan banuan kan ginubatan dahil ang may good news digi sa mga taga ginubatan lalo na sa mga mapa eskwela. May approval na so check na makapag-operate na ining Mauraro Community College sa Banuan kan Ginubatan. So mga nasa plan, mga estudyante, pwede na mag-enroll sa by June. Yan si Mayor Chino, may karagdagan ng eskwelahan ang Ginubatan sa college. Mayor, good morning po. Sa ibong na linya si BP Henry Sangkol sa DCTV. Mayor Chino, maray na Good morning katabi. po, Sir Henry. Good morning, Mayor. Good morning po. Opo, tayo po kami kinitalye. No rin po pwedeng magbukas din na Ginubatan Community College, tabi. Sa kunyan po, Sir Henry, nagpiprepare na mga faculty staff ng community college para maka-accept na po kami kilisting interesado na mag-enroll na by this school year from August 2025. Yung pinaka-target, minamagpuon. And hopefully, by this month, igwa na kami then by June, diretso na po hanggang opening na kampag Pralasihan. Iyon. Ano po ang i-offer kaining mga courses, tabi, Mayor Chino?
So inot po na na-approve sa MUYA is si BS Entrepreneurship. So ini tinaturn naman po sa ibang community college na wala po duman sa ibang community college para kumbaga solo man ini course para digdi sa ginubatan. BS Entrepreneurship. Opo. Sa pagninegosyo, tabi Mayor, ano? Iya, pagninegosyo. Opo. 4-year course po ini, Mayor? Iyo po, opo. Opo. Sabihin tabi, may nakalinya na ka mo ngayang administrator, faculty, or teaching staff, tabi? Yes, opo. All submitted sa CHED. And after elections, ma-hire na po kami ka mga regular employee na mismong duman na po sila madideploy. Iyo man ang ganda, no? Pero tinamaan ka election ban, Mayor? Iyo po, dahil nakahabol. Oo. Okay. So, kung iyan po, pwede na magbukas sa maabot na law, pero po ang initial na target na kwanta, ano po kan, enrollees po para dyan, Mayor? May minimum ba o maximum numbers of enrollees? Base po kay interim president, more or less mga 300 pwede po kami maka-accommodate. Yeah, opo. Tama ba ang pagandiri ko, Mayor, tabi na in-need free tuition fee? Iyo po, sustain mo na ng LGU for the first few years para po dire-diretso ang pag-operate ng community college. And then, saka kami magka-subsidy sa CHED para po sa mga scholarship talaga, full scholarship. Yeah, opo. Pero di po, York, babayadan ngayon miscellaneous fees o ano pa man during enrollment? Sa ngunyan po, yan ang piga-adalan kung ano po ang mga... Pero very minimal man po, magkibabayadan, very minimal lang po. Iyo baga. Ano ba? Araw nga kang Bicol University, talagang zero expenses yan. Apo. Yes, diba? Oo. Ano po ini? Ang tama, kulang kayang pagkasabot ko kay ini. Pero ang funding pag sinabing community college, LGU gabos ang gasagot, Mayor, ano? Dahil national support ini? Pagka fully operational na po, pag nakulo na, kumbaga, LGU talaga magasto ka Opo. pero mabayad sa MUYA si CHED. National government. Okay. Kumbaga, pigbabayad nila, yung ipaparoling ni sabi. Ayun, oo. So, meaning, pwedeng may national support man, government support man, national support. Iyo po. Opo, same as DCOMC po. Sa Kang Inot, puro lang talaga LGU ang magasto. So, iyo ini ang kaipuan mo i-maintain para mag-diretso po. Iyo man ang ano. Duda ko, baka kasama yun sa General Appropriations Act, tabi, every year. Kung dako na ng enrollees. Nailing ko nga ni 50% ni Kong Joey, ang kabos na community college din sa Albay natatawan kidarakulang pondo para full scholar talaga, walang pigbabayadan. So kami, sa Bago, kami una na LGU, ma-sustain ka ini. And then once na stable na siya, yaon na po ang subsidy na mahalik na sa national. Opo. Natapo, Mayor, sa Mauraro, may distansya po sa sentro? Iyo po mga pigi-creating township ang Mauraro. Sadya po may iwas, Surabaha. And then maiwas pa po ang mga lote. So, sa compound na ini, yaon sumaisis mi, so garo at sudong type na igpapag-ibumi. And ongoing man sa commercial center. Tapos po ini i-preparation sa community college. Okay. But, within this year po, iyo ang lipiglalakad mi na makapag-ibo kami kisarong school building talaga intended for community college. Sa tangon po, puro kami temporary lang duman. Iyo ano. Diyan baga po, di ba may high school dyan, tabi, Mayor? Separate campus po ini. Separadong campus po ini. Separado po siyang campus duman sa high school? Magkataid lang po. Magkataid lang. Oo. Ang luti kayo ni Mayor, tabi, donated na o nabakal na, tabi? Nabakal po kang LGU. Paminsan kaya baga may mga eskwelahan na pag-abot kang Aldao, may nagkiklaim matag sa diri. Yan ang problema. Yan ang problema. Pero hindi po, purchase ka LGU. Ayun. So at least, tabi, may assurance na ang lote, dahil kasi sa'yo man na makuakan sa pag-abot kang Aldao. Tama po. Opo. Okay. Mayor, salamato na maray, tabi. Congratulations, tabi. Good luck sa panibagong serbisyo sa mga kababayan ta dyan sa Ginawatan. Opo.
Apo. Okay, Jimmy? Holy Week mo niyan, aramon pa kay Mayor Chino, ano ang activity and minsay para sa mga taga-Ginabata. Mayor? Yan po. Siyempre, yaon na kita. Kasi bago nag-flag racing, nag-uro na kami ni MDRMO regarding ka mga flow, ka mga traffic, pag-abot ng prosesyon, and then sa parking, yung mga nagbibisita sa iglesia, nakalatag naman po gabos, and planado na. Even yung agian kang prosesyon, so naging issue na pinabakbak ko na pig-concrete sa likod, pwede na po ito maagihan. Apo. Thank you so much. So yan tabi, BP mga tugang, si Mayor Chino Garcia, digdi sa Banoan kan Ginubatan. Sa pangaran man ni Sir Carlo. Pangaran ni? Sa pangaran ni? Pangaran ni Sir Jimmy? Sir Panoy Flores. Boy Flores. Yan. Go ahead. Ini po si Jimmy na salita, DCGB News. Feeling so high, must be the season. Salamat kansa ng pagantabay, mga tugang alas 9:04 na. Ini pong lalaking hindi inuugmaga, mabalik po ka alas 3 sa programang Pinky on Mo, baby. Thank you. Goodbye. Maray na hapo aga sa Enugabos. Mabuhay. Where your love can Sa mabot na pirilian, dahil tabi nindo paglingawan, sultati